y a mucha honra. María la del barrio soy. Fernando, alam mo ba na parating na ang mga anak natin sa Biyernes? Eh ano naman? Sa tingin mo ba, matutuwa sila kapag nakita nila rito sa bahay natin ang isang palaboy na pinatira mo dahil naaawa ka sa kanya? Walang magiging problema kay Vladimir, at lalo na kay Vanessa. At paano naman si Luis Fernando? Kung ayaw niya, bahala siya. Mas lalo lang lalala ang problema natin sa kanya. Sa sobrang abala niya sa sarili, hindi niya mapapansin si Maria. Baka kapag nakita siya ni Luis Fernando, bumalik agad siya sa Europe. E di bumalik siya. Fernando, utang na loob. Lagi naman siyang wala. Anong halaga na naririto siya kung hindi niya tayo kinakausap? Parang hindi tayo nakikita. May problema pa siya, Fernando. Unawain mo. Mas lalo lang itong lalala dahil magkakaroon dito ng pagbabago. Kahit natutol pa siya, Victoria, maniwala ka. Nakain ako. Nabigla ko nang makita ko siya. Siya ba ay maganda? Napakaganda. Pero paano naman siya naging maganda sa itsura niya? Paano naisip ni Senyor Fernando na magdala ng kagaya niya dito sa bahay? Saan naman siya ilalagay ni Sir? E kompleto na tayo rito. Mama! Sabi Mama, ni Senyorita Soraya, kailangan daw nating pagpasensyahan si Don Mama. Fernando dahil tiyak na may dahilan siya kung bakit niyang dinala dito yung babae. Ikaw, ano sa tingin mo? Bakit kaya, Carlota? Marami na akong pinagtrabahuan na may anak sa labas ang mga amo ko. Pagkatapos, bigla na lang lilitaw. Pwede ba? Tama na. Wala ka na bang ibang alam kundi i-chismis ang buhay ng ibang tao? Mabuti, papakainin mo na yung anak mo. At ikaw, dalhin mo na ito sa lamesa dahil nagsisimula na silang kumain. Sige. Ayos na. Ay, grabe. Napakabango. Ang linis-linis ko na. Excuse me po. Bakit ka naka-uniforme? Sinabi ko na magsuot siya. Hubarin mo iyan at isuot mo ang mga binili kong damit. Pero Fernando... Narinig mo ba ako, Lupe? Ay, teka lang po, Senyor Fernando. Huwag niyo po akong alalahanin. Kung magtatrabaho ako rito, dapat may uniforme rin ako. Hindi ka magiging kasambahay rito. Hindi. Anong gagawin ko? Dito sa bahay ko, parang magiging isang guest ka lang. Alam mo ba kung ano yon? Ang totoo, hindi ko alam, pero... Kung bilang guest, kailangan kong mag-uniforme. Ayos lang po sa akin yon. Isusuot ko po ito lagi. Sa madaling salita, ang guest ay isang bisita. Ituturing kang parte ng pamilya. Pag-aaralin, papasok sa eskwela, matututong umasal na parang isang senyorita at pagkatapos, bahala ng Panginoon. Ayaw mo ba ng sinabi ko? Sa pagkakwento nyo, oo, parang maganda nga yun talaga. Pero kung tutol naman si senyora na maging kasambahay ako, paano niya ako matatanggap na parte ng pamilya? Huwag kang mag-alala, ako nang bahala roon. Lupe, pumasok na kayo para makapagpalit siya. Sundin mo na ang sinabi niya, Lupe. Urbano, maglagay ka pa ng isang plato para kay Maria. Huwag kang magbibiro ng ganyan, Fernando. Sundin mo ang sinabi ko, Urbano. Fernando, hindi ko matatanggap ang kahihiyang ito. Kung gusto mong umalis, nasa sa'yo yan. Pero hindi maaari ito. Iwan mo muna kami, Urbano. Ano bang gusto mo, Fernando? Ang unawain mo ako. Pag nagbibigay ako ng tulong, sinasagad ko. Kung gusto ko ng katulong, tatawag ako sa ahensya. Ang batang ito, hindi siya katulong. Hindi na kita mahal. May mahal na akong iba. Gaganti ako, Brenda. Sa susunod na babaeng papasok sa buhay ko. Gaganti ako, Brenda. Nakapagpalit na po ako, Senyor Fernando. Mas bagay. Sa tingin mo mas bagay? Ibili mo pa siya ng ibang damit. Umupo ka, Maria. Uupo ako? Bakit ako uupo? Para kumain. Hindi ka pa ba nagugutom? Ang totoo, parang asong gutom na ako. Kanina pa nga sumasakit ang sikmura ako sa gutom. Pero paano ko uupo at sasabay sa inyo? Umupo ka na. Sige lang. Kaya lang eh. Hindi ko alam kung paano kainin ang mga yan. Nakita mo na. Mas may common sense pa siya kumpara sa'yo. Maniwala ka. Matututo ka rin. Dinala kita rito para maging pinong dalaga. At ngayon natin sisimulan ng klase mo. Sige na. Umupo ka na. Ay, pero Senyor Fernando, kung hindi sasabihin ni Senyora, hindi ako uupo. Natatakot ako dahil siya raw po ang dapat na masunod dito sa bahay. Mukhang ang lalaki ang mas nasusunod. Victoria, nakikiusap ako. Ituring mo siya gaya ng sinabi ko. Sabihin mo na umupo siya, okay? Pakiusap, Victoria. Sige na, muchacha. Umupo ka na. Ang saya naman! Uupo na ako!
Oy, senyora, sabi sa inyo, hindi ako marunong kumain ng mga to, okay? Urbano, ikaw na. Ay, grabe. Bakit po ang daming baso? Para saan to? Uy, kamusta ka na, Mr. Kimpy? Ano yan? Ano to? Asparagus po. Bakit merong uod? Lupe, pakiusap, tulungan mo nga si Maria. Opo, senyor. Pasensya na. Medyo na late po ako. May bisita pala tayo. Aha. Balita ako may kinuwaro kayong bagong katulong. Mali ang narinig mo, Vanessa, dahil hindi siya katulong. Isa siyang ulila na gusto kong tulungan. Siya si Maria. Gusto ko na ituring mo siya na parang isang kapatid. Darating kang lasing sa Mexico? Pwede ba huwag kang makialam? Je vous en serai un autre? Pambihira. Parang nararamdaman ko na ngayon na mahihirapan ako rito. Parang isa ako dun sa mga babae sa fairy tale na madalas si kwento sa akin ni Nina Casilda. Kailangan kuskusin mo ang buong sahig ng bahay, pati na ang mga pader. Labhan mo ang damit ko, plansyahin mo, tahiin mo, at itupi mong lahat. Mula ngayon, ikaw nang gagawa lahat ng trabaho ko. Naintindihan mo? Ikaw ang magiging alibi namin! Mawag nila akong susubukan dahil hindi ko sila uurungan. Makikita nila. Mexico, lindo'y querido. Sabi ko naman sa'yo, ayaw ba ang sarili ko? Sige. Doon ka nag-aalala eh. Walang problema yun. Kayang-kaya ko pa. Talaga. Pwede ba, Greco? Huwag ka na makulit. Para naman masabong kita ng mabuti. Hindi mo ba alam na ang laki mo? Malaki ka pa sa akin, ha? Para kang isang kabayo. Hindi kita kaya. Alam mo, pag malikot ka, baka matumba ako ulit. Kaya kang makalari. Ay, Maria, ano bang ginagawa mo? Naku, kapag nakita ka ni Senyora Victoria. Magagalit siya sa akin, ano? Tapusin mo na yan dahil parating ng mga senyorito. Matatapos lang ako rito kung hindi malikot si Greco, Lupe. Ay, Maria, may kasama kayatang dilubyo nang dumating ka rito. Hindi, ah. Ayan na sila. Lupe! Diyan, ha? Para matapos ay, na tayo. Ay, mga iho! Sobrang na-miss po namin kayo. Salamat ha? Naman at bumalik na kayo. Ha, Lupe? Kumusta, Lupe? Rin, senyorito. Na-miss kita, alam mo ba yun? Sino naman to? Sino siya? Ay, naku! Pasensya na! Pasensya na! Ano ka ba naman, ha? Nakita mo ba yung ginawa mo sa akin? Grabe! Yan ang basato lang yung damit ko! Ay, ikaw pala yan! Ay, ikaw nga ba yan? Oo, ikaw nga! Ano nangyayari rito? Yun nga rin po yung gusto kong malaman. Bakit po kayo tumanggap na isang tagapagsilbing parang isang panakot sa mga ibon? Ay, alam mo ba, mas mukha kang panakot sa ibon kesa sa akin! Ano ba yan? Ang sama-sama ng ugali mo? Lumayas ka! Lumayas ka! Lumayas ka rito! Wow! Alam mo, bukod sa masamang ugali mo, amoy panis na ala ka pa na binuro na matagal. O, eto. Ilagay mo ito sa iyong dibdib o sa bulsa mo. Anong nasa loob? Isang bagay na talagang makapangyarihan. Magagawa nitong paluhurin sa iyong harapan ng kahit sinong lalaki. Kunin mo ito. Alam mo, Aling Lupe, mas maganda kung doon na lang ako tumira sa baryo namin. Kasama mga kaibigan ko. Mababait silang lahat sa akin doon. At syempre, gusto nila akong lahat. Dito, sobrang yaman nga nila. Lahat maayos ang buhok at relihiyoso. Pero kung tatuwi naman tayong mahihirap, wala silang pakialam sa nararamdaman natin. Tawagin mo ang babaeng yun ngayon din. At palisin mo siya ngayon dito. Sinabi ko na sa iyong hindi siya aalis. Hindi babalik ang anak mo rito hanggat hindi siya umaalis. Epekto lang yun ang anak. Kailangan niyang umalis! Kailangan niyang umalis, Fernando! Sinabi ko nang hindi siya aalis! Huwag na po kayo mag-away! Naisip ko po na walang may gusto na narito ako. Pampasigip lang po ako dito sa bahay niyo.